Ouch! Aray! Aray! Makat. Nakatusok pala. Nakalimutan ko. Aray! Oh. Aray! Putang ina. Aray! Ouch! Aray! Aray! Output! Ouch! Aray! Aray! Ah! Bato naman! Mo, kalabaw. Kalabaw. Huwag mo sipain. Basta makatake sila. Ilang minuto na lang recording ko. It's 18 minutes na lang. Hindi na recording, so tara, punta natin ito. Ganda lang view. Punta tayo.